Manatili pa tayo sa pagkakatayo bilang uh, paggalang sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Pakinggan po natin ang sinasabi ng Panginoon mula sa sulat ni Pablo sa mga taga-kolosas, kabanata isa, siyam hanggang labing lima. Kaya't mula nang maninig namin ito, patuloy naming idinadalangin sa Diyos na naway puspusin niya kayo ng kaalamang kaloob ng Espiritu upang lubusan ninyong maunawaan ang kanyang kalooban. Sa gayon, makapamumuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Sasagana sa mabuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Idinadalangin din namin kayo'y patatagin niya sa tulong ng kanyang dakilang kapangyarihan upang masaya ninyong mapagtiisan ang lahat ng bagay. At magpasalamat kayo sa Ama sapagkat pinarapat niyang ibilang kayo sa mga hinirang na magmamana ng kaharian ng kaliwanagan. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Sa pamamagitan ng anak, tayo'y pinalaya at pinatawad sa ating mga kasalanan. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita at siya'y may kapangyarihan sa lahat ng nilikha. Purihin ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang salita. Maaari na po tayong magsiupo. Binabati ko po kayo ng magandang umagang. Magandang umaga sa bawat isang. Pumati rin tayo ng may ngiti sa labi sa ating mga kasama, mga kapatid sa ating Panginoon. Yan, magandang umaga sa ating lahat. So magpapatuloy po tayo ngayong uh, linggong ito sa ating pag-aaral sa Book of Colossians o the uh, Pastoral Letter of Uh, pole to the Colossians. So uh, it's already na, napaking nyo na po ba? Nakarinig na ba kayo ng mga kanta ni Jose Marichan? Uh, napaking nyo na ba yung whenever? At yung iba't ibang pang mga Christmas song. Happy bell months na po sa atin. So pwede na po nating bawi, bawi ano batiin ang bawat isa Merry Christmas to all. Ayan. <laughs> So yan sa Pilipino, di po ba? Uh, pagdating, pagtungtong ng bear, start of celebration ng Christmas season. So since September na po, mayroon na tayong bagong team. Although we are still studying the book of Colossians, uh, mayroon tayong bagong team para sa buwan na ito at iyon ay the supremacy of Christ. This is a wonderful uh, uh, series para sa atin team para sa buwan na ito because as Christians, yun ang desire natin, di po ba? To know Christ deeply. And this time, this very important message, team, we will be discussing for four Sundays the supremacy of Christ. Napakagandang uh, tema ang binigay sa atin. No? Nalangin tayo para makapagsimula na. Aming Diyos, kinikilala ka po namin na makapangyarihan sa lahat. Naniniwala po kami na ikaw ang may likha ng langit at lupa. Sa kapangyarihan mo, Panginoon, na buo ang lahat ng ito mula sa wala. Sa pamagitan lang ng iyong salita, Panginoon, ay nagkaroon kami ng mga bagay na nakikita, nararanasan sa aming paligid. At mula sa iyong hininga, nagkaroon kami ng buhay. At dahil sa Panginoong Hesus, ang buhay na iyon ay ganap at kasiyasiya. Kaya po, nalulugod kami ngayong umagang ito na makapakinig ng mensahe mula sa iyong salita. Aming hiling ang iyong gabay sa amin na maging handa kami na buksan ang aming puso't isipan sa iyong sasabihin <coughs> sa amin sa pagpapahayag ng uh, mga aral mula sa pinag-aaralan namin sa Book of Colossians. May, you, may we be willing to be corrected, reviewed, or uh, trained mula po sa iyong salita. Salamat o Diyos. May, uh, may the Holy Spirit be with us in our midst. In Jesus' mighty name. Amen. Security. Let's talk about security and protection. How do you secure and protect someone you love? So alam po natin yan, di po ba? Paano kung ikaw, example, ay isang magulang, paano mo iniingatan at sinisigurado na hindi mapapahamak ang iyong anak? So meron tayong mga ginagawa, di ba? So para masigurado na protektado uh, ang ating mga anak. O kung ikaw naman ay isang kabataan o single pa, how do you secure and protect yourself against danger na mayroon sa ating paligid. No? Every time na, na nababanggit natin yon, lagi sumasagi sa isip ko yung uh, isang estudyante doon sa UP, no? si Given Grace, no? na naglalakad lang sa UP and then na-rape siya. No? So, marami pong mga pangyayari sa ating paligid na nagsasabi na mayroong banta ng panganib. Like for example, yung uh, nabalita, no? Uh, na lalaki, no? Incidente po sa Santa Rita, Pampanga, na may isang lalaking disgrasyang nabaril dahil inakala siyang tumatakas na holdapper, no? Nang ng, mga tumutugis na kapulisan. Ang kwento ay sa time na iyon, sineselebrate uh, ang kaarawan ng anak ng, ng, ng napatay. Na, na no? So siguro uh, gusto niya na imbitahan yung kanyang uncle so naisip niya na sunduin no, yung kanyang tito gamit yung mat motorcycle. Pero hindi sinasadya na padaan siya doon sa kung saan tinakbuhan nung holdapper na tinutugis ng mga polis sa daan na yun, doon siya napadaan. At so, yung, kung ano yung suot ng holdapper, yun din daw yung suot nung, nung napatay. So sinabihan na tumigil siya siguro natakot siya. So, hindi siya tumigil, dumidiretso siya. So, binaril siya. And then, napatay. So, naniniwala po tayo na ang, kapang, ang pangyayaring iyon ay hindi pangkaraniwan. Kumbaga, sabihin, hindi iyon araw-araw o madalas na nangyayari. Ganun pa man, ang isang sigurado po tayo ay bat-bat ng panganib ang ating paligid. There will always be danger around us. So katulad nga po nung nakita nating mensahe two weeks ago, di po ba? Kahit ang social media, no, kung saan halos araw-araw ay bumibisita o pumapasyal tayo, naglalagin tayo, may banta pa rin ng panganib doon. Mula doon sa ating nakikita, napapanood o nababasa na maaaring maka-influensya maka, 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 maka sa ating pananaw, paniniwala o prinsipyo bilang isang tao at kahit bilang isang Kristiyano. Kaya muli ang tanong po natin ay paano natin mapoprotektahan ang ating sarili mula sa pang panganib na nasa ating paligid? Paano tayo mapapanatag na we are still safe and secured? So, of course, kung hindi po natin kaya na totally maprotektahan ang ating sarili we need someone who is fully able to protect and secure us. Di po ba? And we believe, as Christians, we believe that it is the Lord Jesus Christ. No? Tanging ang Panginoong Jesus lamang ang makapagbibigay ng kasiguraduhan sa atin na tayo ay kanyang may ingatan mula sa panganib na nasa ating paligid. Sigurado po iyon. And uh, ngayong umaga nga pong ito, would you like to uh, know kung ano yung assurance natin sa Panginoong Jesus that He can really protect us from danger. Amen? So yun po yung magiging topic natin in today's sermon that we simply entitled, The Person of Christ. So nakabase po ang kasiguraduhan that Jesus can protect us from danger sa kung sino ba siya, the person of Christ. We know that Jesus Christ is Lord and Savior. That's a popular uh, belief natin bilang mga Krisyano. But Jesus is more than just Lord and Savior. There are more about the person of Jesus that we have to know. No? At may sinasabi nga po si Pablo, o may sinabi si Pablo sa Colossians chapter 1 verse 15 patungkol doon. So yun po yung uh, pag-aaralan natin. So simulan na natin ang mensahe about the person of Jesus which is also our assurance that we are secured and protected in Him. Sabihin, everyone who is in the Lord Jesus Christ, he or she is safe, secured, and protected. So una po, this is the uh, person of the Lord Jesus Christ that assures us that we are protected. Jesus is the image of the invisible God. That is the person of the Lord Jesus Christ. He is the image of the invisible God. So yun po yung sabi ni Pablo sa unang kalahati ng verse 15. Sabi diyan, he is the image of the invisible God. No? You can check that sa inyong Bible. So now according po sa theology no or study about God. So, 'Di ba merong sociology, mayroong uh, biology no. Meron din pong theology. Sa theology naman uh we are studying about God. No? As if we can dissect him but of course uh, abot ng ating makakaya. So according nga po sa theology, God is spirit. Yan ang nature ng God. God is spirit. And we know that spirit has no flesh and bones. No? Kaya ninyo ako nakikita na nakatayo dito at nagsasalita ay dahil I am visible. Di po bang? And I am visible because I have flesh and bones. Kung wala akong flesh, false makikita niyo pa rin ako kasi may bones <laughs> pat wala akong bones nandiyan lang ako sa sa lapag no but because i have flesh and bones you can see me before you sa harapan ninyo. no but god is spirit kaya he doesn't have flesh and bones no and since god is spirit therefore he is invisible no God is invisible. He cannot be seen and he cannot be touched. And that is why no one can ever define how God does look like. Walang sino man ang kayang matukoy kung ano ba ang hitsura ng Diyos. But that is prior bago to the coming of the Lord Jesus Christ. Dati gumagamit ang Diyos ng physical o material things para makipag usap sa tao. For example, no. Katulad noong tinawag no ni, ni ng God si Moses, paano siya nagpakita sa kanya? 'Di ba? Ginamit ng Diyos, uh, nagpakita ang Diyos through a burning bush. O kaya noong uh, sinamahan niya ang Israel sa kanilang paglalakbay, paglalakbay God journeyed with them with a pillar of cloud sa umaga at pillar of fire sa gabi. Likewise, sa kwento naman ng sa buhay naman ni Job, para sagutin ang complaints niya, ang complaints ni Job, God rebuke and talk to him mula sa buhawi o whirlwind. No? However, so yun po yung ang God no, God is spirit. Kaya siya gumagamit ng physical things para makita natin siya. However, nang dumating si Jesus po dito sa mundo, siya na ang naging image of the invisible God. No. So 'yun din po yung sinasabi ng author ng Hebrews about Jesus sa Hebrews chapter 1 verse 3. Ang sabi diyan, he is the radiance of the glory of God and the exact imprint of His nature. Ang ibig sabihin po diyan, Jesus is the glorious light of God. Nasa kay Jesus ang liwanag upang makita ang kaluwalhatian at kadakilaan ng Panginoong Diyos. Kung gusto nyo po na talagang lubos-lubos maunawaan at ma-appreciate ang glory of God, you have to focus your eyes, your mind, your heart sa Panginoong Jesus. Para makita po natin ang glory of God, ang liwanag ng Diyos. Also, sabi din dyan, Jesus is the exact imprint of the nature of God. na Ang, na, na ang ibig sabihin naman din ay si Jesus ang kabuuan at tumpak, sigurado, tiyak na representation ng God's real Being. No. Kung baga, ah, yun, yun po yung ni Jesus sa kanyang mga alagad, particularly kay Philip, doon sa John 14, 8-9. No. Pasahin natin yon. sabi diyan, Philip said to him, isang araw na nag-usap-usap sila, Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is enough for us. Then sumagot ang Panginoong Yesus. Have I not been with you so long, and you still do not know me, Philip? Whoever has seen me has seen the Father. How can you say, show us the Father? So diyan po sa pag-uusap nila, humiling si Philip no, kay Jesus ng some sort of appearance ng God. So alam po natin ang si Philip ay Hudyo. So alam nila yung story ni Moses. Di po ba kung mabasa natin sa Exodus 33 or 34, nagpakita ang Diyos sa, o kumbaga inalaw ng, ng God na makita ni Moses yung glory niya. No? Pero hindi buo. No? So parang ganun, meron silang thought na ganun na, na, uh, Lord, uh, uh, Master, Jesus, Lord, ipakita niyo po sa amin ang Father. And okay na yon, Panatag na kami. No? But Jesus answered Philip that there is no need no to show the father hindi na kailangang ipakita sa kanya o makita nila ang father magbigay ng uh, some kind of appearance ang father sa kanila kasi dapat alam na niya sa time na iyon na ang point ng pagdating ni Jesus ay para i-reveal ang father kaya po, kapag nakita mo na si Jesus, nakita mo na rin ang Diyos Ama. Sa madaling salita, kung sino at ano ang Diyos, ganoon at iyon din mismo si Jesus. Kaya that's, sabi niya kay Philip, antagal mo na akong kasama. Dapat na, na realize mo na, nakita mo na, that I, that the Father is in me. No, I am the image of the invisible god. No? So, in-explain po natin 'yon but ang gusto po natin doon is makita natin yung implication ng sinasabi dyan, that the, in the person of Jesus Christ, he is the image of the invisible god. Ano ang implication sa atin na yung yung uh, bagay na iyon? So, ang isang implication po niyon ay since Jesus Is the image of the invisible God. He has the full power, full power and total authority to secure, protect and keep us safe from the ultimate danger. Emphasize po natin yun. No? He has the full power and total authority to secure, protect and keep us from the ultimate danger. Alam po. may matinding panganib na higit nating kailangan na maproteksyonan kaysa sa panganib ng bala, patalim, kalamidad, aksidente o gutom. Higit po natin kailangan na maproteksyonan mula sa panganib na dulot ng kasalanan. Nakakatakot ang habulin ng isang mag, ng isang naguhuramentado na mayroong itak. Talagang sabi nga, tatalon -tata yung puso mo. Nakakatakot na ang iyong sinasakyan na, na bus ay halos mahuhulog na sa bangin. Pero higit po na nakakatakot kung may nakikita pa tayong kasalanan sa ating buhay. Sin has done so much destruction sa buhay ng tao mula pa noon hanggang sa ngayon. Aware po tayo niyan. So, mapalad yung nakakilala kay Imelda Papin. Sino po nakakilala kay Imelda Papin? Kunti na lang ba tayo dito? <laughs> At least ako, nakikilala ko pa si Imelda Papin. Meron siyang song, di po ba? Noon, about Tokso. So, Kahirami ng winasak na tahanan. Kahirami ng... Matang pinaluwang kay rami ng pusong sinugatan o tukso layuan mo ako. So alam na ng tao yan. Do? Aware na ang tao dat ang tukso ay marami ng winasak na tahanan. But tukso pa lang yon Ang tukso, ang pinag-uugatan yan o pagkakatukso, ay, ang pinag-uugatan yan ay kasalanan. And there so many things that sin has done, destruction na ginawa sa ating paligid. At dahil doon, kahit dati pa man po, ang tao ay nagsusumikap ng maprotektahan ang kanyang sarili mula sa panganib. No? Ang dami ng inimbeto para sa proteksyon. Maging sa panahon nga po natin ngayon, di ba? Iba't ibang mga security devices na ang naimbento upang masigurado na ang isang tao ay at, at maging ang kanyang buong pamilya ay magiging ligtas. no? Nandiyan ang automatic lock. No? Dati, pako lang, okay na yan, di ba? Pero ngayon, automatic lock. CCTV cameras, alarm system, at mayroon na rin bullet and, and bomb proof door, walls, ceilings, and floor para sa mga super rich people. Pero ano po ang sabi ng Diyos? sa mga pagsusumikap ng tao na yon na masecure ang buhay niya yet ignoring his real status sa Panginoong Diyos. Ito po ang sabi ng Diyos about that person. Luke 12:16 to 21. And he, talking about Jesus, told them a parable saying, The land of a rich man produced plentifully. And he thought to himself, What shall I do? For I have nowhere to store my crops. In verse 18. And he said, I will do this. I will tear down my barns and build larger ones. And there I will store all my grain and my goods. And I will say to my soul, Soul, you have ample goods laid up for, you for many years. Relax, eat, drink, be merry. So, ba So nakita natin diyan dahil ang dami-daming pumapasok na, na, mga na mga uh, ari-arian niya. Sabi niya, this this is so much. Anong gagawin ko dito? Ang gagawin ko na lang, ang plano niya is papalawakan ko yung aking storage para mas dadami pa yung yung may impo ko at ang gagawin ko, magre-relax na lang ako, magsasaya, enjoy life. 'Di ba narinig po natin 'yan sa mundo? No? Just be enjoy your life, be merry and enjoy your what you have. Pero sabi ng Diyos, but God said to him, fool, this night your soul is required of you. And the things you have prepared, all those you have planned, whose they will whose will they be? Ang purpose noon bakit sinabi niya yung parable na iyon? So is the one who lays up treasure for himself and is not rich toward God. Again, we are not saying that it is wrong to enjoy life. It is not wrong to uh, have money in the bank, to have savings. It's not wrong. If you have a good job, it's not wrong. But it is wrong to plan for those things without thinking of your real status in God, your, your relationship with the Lord, and how are you planning those things. kasama ba sa picture ang Diyos sa pagpaplano po natin na yon So my dear brethren in the Lord, let us be reminded na ang primary bringer ng panganib sa ating buhay ay ang ating sarili mismo. Dahil tayo po mismo ang nag-iisip, nagplaplano at nagsasagawa ng ating ninanais katulad ng uh, lalaki dyan sa parable ng Panginoong Yesus at it is sinful no katulad ng nakita natin dito it is sinful and fatal to think and plan for yourself your family and better future but not but not considering the will of god and the status of your relationship with him be always aware that god has a purpose why he is blessing you financially or materially or why he is letting you succeed in life. Meron po siyang plano doon o meron siyang purpose bakit sunod-sunod yung yung financial o material blessings na naranasan natin. We have to realize how God wants us to use the wealth and prosperity na kanyang ibinibigay sa atin, especially how it can glorify or how it will glorify his name sa buhay natin. Pero ganun pa man, may purpose din po ang Diyos kung bakit you are going through naman sa isang financial crisis or difficult trials in life. Why, you, why are you experiencing or why you are having that problem? Ano man yung problem na mayroon ka. We have to also realize why He is letting us to go through such crisis in life. Meron din po siyang purpose doon. Mahalaga po na makasanayan natin how to read every situation. Basahin natin yung nangyayari sa ating buhay, sa ating paligid, yung pinagdaraanan natin dahil lahat po ng iyon ay may kahulugan at may kahulu kabuluhan sa ating relasyon sa Diyos at maging sa ating pananampalataya. Everything that God allows to happen It has a purpose and it it is tragic. A tragedy sa buhay natin kung nagyayari yung mga bagay na yun but we are not aware anong nais ng Diyos doon. Yun ang tinatawag na we are just going through the flow ng mundong ito. But as Christian, we always meditate, we always think, we always reflect. Why is these things happening? Knowing that God is all powerful, that He is He is in control of everything. But why is these things happening? So we have to be aware of those things. No? Let us always remember ang higit na kailangan nating pagsumikapan at paglaanan ng lakas at panahon sa mundong ito ay kung paano natin higit na makikilala ang Panginoong Hesus. Dahil siya lamang ang tanging na makapaglalapit sa atin sa Diyos at makapagbubukas ng ating kaisipan sa kung ano ba ang kalooban ng Diyos para sa ating buhay. Knowing the Lord Jesus Christ and having Him in your life, you will be aware of what is happening sa paligid natin. Because yun nga, ang Panginoong Jesus ang siyang image of the invisible God and knowing the Lord Jesus Christ, you can know the will of God. So, habang, ganito din po kasi yun, habang lumalalim at lumalawak ang pagkakilala natin sa kung sino si Jesus, kasabay niyon ay lumalalim at lumalawak din dapat ang ating paghanga sa Kanyang sapagkat kung gaano natin hinahangaan kung sino si Jesus, ganoon din magiging kalalim ang ating pagtitiwala sa Kanya. Amen po ba? These things of this world and whatever it offers, mawawala na po yan ang dating sa atin habang nakikita natin gaano ka-wonderful ang Panginoong Jesus natin. Wala nang fakto sa atin yung mga material things, yung mga richness of the things na yan. It can only be our tools, kagamitan na lang natin yan, in order for us to know Christ more and to serve God more and to glorify Him. Yun po yung mangyayari sa atin as we go deeper in our knowledge of the Lord Jesus Christ. We fall in love with Him deeper and deeper at mas liliwanag ang ating paningin sa mundo. Hindi po ba napakaganda that you are aware what saan nangyayari sa paligid natin? Na hindi lang tayo dinidiktahan ng ng kung ano ang nakikita natin dinidiktahan ng mundo na about our government, about what is good, what is bad. If you have this knowledge of who Christ is, lalawak ang ating pananaw sa mundong ito and you will be aware of what is happening. Around us. Kaya po mga kapatid, pag-isip-isipan po natin ito. In making decisions for your life, are you considering the will of God before you make it? Are you acknowledging God in all of your ways and fully trusting Him to guide your path? At sa bawat achievement na ating nararating sa buhay, Paano tayo niyon na ng opportunity na matupad ang utos ni Kristo na dapat nating gagawin o gawin? Which is to make disciples saan man tayo naroon at anuman ang ating ginagawa. If you are gaining knowledge, you are be becoming smart, you are thinking, how this knowledge, how this information can help me share the gospel or make disciples? With all these experiences na nakukuha ko sa aking pakikisalamuha sa tao, paano ko ito magagamit upang unti-unti maipasok ko ang Panginoong Yesus sa kung saan ako involved? Paul po iyon dapat ng ating iniisip no, sa, sa buhay natin. Mahalaga po na pinagmumuni-munihan natin ang mga bagay na ito because they tell something about our relationship with God and how much do we know Him. Ang sabi nga po ng Panginoong Jesus sa kanyang mga alagad sa uh, John 14:1 and 6, Believe in God. Believe also in me. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Marami pong gustong makapunta sa Diyos sa langit at mamit ang God. Maraming nagsasabi na siya ay anak ng Diyos. But ang sabi ng Panginoong Jesus dyan, unless you are in me, you cannot go to the Father. Ang tunay na kaligtasan at proteksyon at seguridad na ating kailangan mula sa tunay na panganib sa ating buhay ay kay Jesus lamang po matatagpuan. Because He is the image of the invisible God the holy magnificent all powerful god therefore he can totally secure protect and save us from the real danger which is the danger of sin pangalawa po and the last ang sabi diyan ay jesus is the firstborn above all things siya ang firstborn above all things ano sabi yun po yung mismong sinasabi sa kalahati ng verse 15. No? Uh, ang sabi doon, buuin na natin. He is the image of the invisible God. Ito yung nabasa natin kanina. The first born of all creation. Now, ano ang ibig sabihin ni Paul kung bakit iyon yung pakilala niya kung sino si Jesus, the first born of all creation. So sa Tagalog, ano pong ibig sabihin ng first born? panganay, di ba? So siya ang panganay. Ibig sabihin, sa lahat ng magkakapatid, siya ang pinakaunang ipinanganak. Siya ang unang ipinanganak ng nanay nila. However, take note of this, it would be fatally wrong kung sa ganoong pamamaraan natin iisipin kung sino si Jesus. Sabihin, hindi yun ang ibig sabihin ni Pablo doon, na siya ang panganay sa lahat ng mga kreasyon. Ibig sabihin, siya ang unang inilabas. Siya ang unang ipinanganak sa lahat ng creation. Siya ang unang nalikha sa lahat ng creation. Ganito po yung inexplain ng ESV Study Bible, no? Patungkol doon, it would be wrong to think in physical terms here as if Paul were asserting that the sun had a physical origin or was somehow created. So meron pong katuluan kasi niyan yung classic Aryan her heresy rather than existing eternally as the Son with the Father and the Holy Spirit in the Godhead. What Paul had in mind was, itong ibig sabihin ni Paul, the rights and privilege of a firstborn son, especially the son of a monarch who would inherit the ruling sovereignty. So yun yung nasa isip ni Paul nung ginamit niya at ikinonek niya iyon to describe Jesus, yung kanyang nature o kanyang yung person, the person of Christ, bak kung bakit niya ginamit yung salitang firstborn. No? Sa mandaling salita po, ang ibig sabihin talaga ni Paul when he said that is Jesus is above all things. Siya ay sovereign sa lahat ng mga nilikha. It speaks about his sovereignty o pagiging makapangyarihan at superior above all. That concept or expression about being firstborn born ay ginamit din ni David sa Psalm 89:27. So just to further uh, understand or use an example kung paano ginagamit nila yung salitang firstborn. Simulan natin sa verse 20. I have found David, my servant, with my holy oil, I have anointed him. Then later on, sabi sa verse 26, He shall cry to me, You are my Father, talking to God, no? My God and the rock of my salvation. And verse 24, ang Diyos ang gagawa nito, And I will make him the firstborn. And this is the concept of firstborn. The highest of the kings of the earth. So that, yun yung nasa mind ni Paul nung sinabi niya that Jesus is the firstborn of all creation. Ang ibig sabihin niya doon, Jesus is above everyone, everything na dito sa mundong ito. No? He is above angels, dominions, and authorities. He is greater than any heroes, presidents, kings, or VIPs. He has full control over calamities, disasters, and catastrophes. He is more powerful than any kind of sickness like cancer or any kind of virus like coronavirus. He is Lord of all lords. He is the master of all masters. He is much excellent. than all excellencies. Walang anuman sa mga nilikha ang makahihigit o kahit man makapapantay sa Panginoong Jesus. Yan po ang Panginoong Jesus. We need to fully understand and deeply appreciate this trait or nature of Jesus sapagkat it will greatly mold us and affect us kung paano tayo mamumuhay bilang genuine Christians. Ganito po ang sabi ni J.C. Ryle, isang author and evangelical preacher, sabi, sabi niya diyan, it costs something to be a, a true Christian. Let that never be forgotten. To be a mere nominal Christian and go to church is cheap and easy. It's cheap and easy work, but to hear christ's voice follow christ believe in christ confess christ requires much self denial alam niyo po ang isa pang tunay na panganib na map na nagpapahamak sa atin ay ang self centeredness That is why there must be a constant self-denial day by day. Inamin na po natin yan, tinanggap na po natin yan. Kaya nga, no, that was before natin nakilala ang Panginoon. We, are, we were self-centered. No? Gusto lang natin ay kung ano yung makapagsasaya natin. Iniisip natin, maganda lang naman yon, Wala namang tinatapakan tao, walang masama naman doon. But, but in real essence, sa paningin ng Diyos, self-centeredness is a great sin. It must, we must be put under the lordship of the Lord Jesus Christ. No? To be a genuine Christian, as sa ating pagiging isang Kristiyano, dapat ay kilalani natin na higit si Jesus maging sa ating buhay you have to give up your whole life, your every desire and your future to the Lordship of Christ. Mahalaga po na malaman at may natin na si Jesus ay higit sa lahat ng bagay at sa kung sino pa man sa mundong ito dahil nakasalalay po doon kung paano tayo mamumuhay bilang mga mananampalataya ni Kristo. Mababawasan na po until mawawala yung matinding pag-aalala pag, -aalala, pag -aalala sa atin about our future kung pinangahawakan natin na Jesus is above all things. Magagabayan din po tayo sa ating mga choices at decisions in life that bring honor and praises to God, to God's name, kung kinikilala natin na siya ang pinakamahalaga makaiiwas na rin po tayo sa mga tukso na nauuwi sa pagkakasala kung ating patuloy nakikilalanin ang pagkapanginoon ni Jesus sa ating buhay. Maging ang ating personal prayer life and ang ating prayer gathering ng ating simbahan will also spice up, spice up if everyone in our church would begin to deeply appreciate the magnificent power of Christ. Dahil nga po ang sabi ng Panginoong Jesus, pangako niya din po ito sa John 14:13 to 14, And I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. You may ask me for anything in my name, and I will do it. Amen? For the glory of God, gagawin ni Jesus ang anumang ating hilingin in His name dahil kaya niyang magagawa ang anumang bagay. Beloved brethren in the Lord, do you worry about your future or your career? Do you worry about your family or personal needs? Yes, I do. Do you worry about your health? Do you worry about your life? Ilapit mo ang lahat ng iyong pangamba at alinlangan ng may pagtitiwala sa ating Panginoong Jesus sapagkat He is above all things. He is above all your problems and worries and He is our magnificent Lord. Truly beautiful and wonderful in him we can find true security and protection so yun po yung uh, mensahe ng panginoon para sa atin sa umagang ito about the person of Christ and our assurance that he can secure our safety and protect us from the real danger the danger of sin and self-centeredness brethren god wants you to know that despite many dangerous influences around us or threat at mga gawaing nakasisira ng buhay at nagdadala sa atin sa panganib, the person of Christ is our assurance that we are secured. You are secured and protected. Do you believe that? We are saved in the Lord Jesus Christ because He is the image of the invisible God. If you have Jesus in your life, rest assured that God is with you. Gandang assurance po na yon. And He is the firstborn of all creation, which means He is above all things. Walang anuman ang hindi niya sakop, kaya anuman ang mangyari sa buhay natin at maging sa ating paligid, Jesus is superior and will always be in control over all things. Let us pray. Lord God, our Father, glory be to your name for what we have learned for today. Thank you, O Holy Spirit, for making us understand this. Not just hear this, but understand this. Oh Holy Spirit, we still need you, oh God, for us to not forget all these things. Whenever we live our lives, oh Lord, whenever we go to school, whenever we go to work, whenever we go around in the neighborhood, sometimes we forget our real status in Christ. We admit that there are still fears, worries, O Lord God. Especially whenever there are problems, O Lord God, na dumarating sa amin. We still fear, O Lord. We are afraid of our future. Please forgive us, Father. Ganun pa man, pinapasalamatan namin, Ikaw, O oh Diyos dahil sa Panginoong Jesus na dumating sa aming buhay. Thank you for giving us Jesus Christ, letting us know Him, saving us from our sins, and giving us this assurance, this assurance that strengthens our faith, this assurance that gives us real hope, a hope and a trust that we are eternally safe, secured, and protected in the Lord Jesus Christ. Knowing that we just, we just want to live this life, Lord God, in gratitude. May pananampalataya, Panginoon, kaming mamumuhay as we do sacrifices, as we do uh, things that glorify your name is always our pleasure, O oh Lord God, to even suffer, Panginoon, in fighting our old self, old self in rejecting the false principles, beliefs na nasa aming paligid. We will only believe in the Lord Jesus Christ and we will only put our trust in Him because He is completely trustworthy and this we pray because we have Jesus Christ in our lives in his authority we pray this amen